Okay, sa bidyong to, ituturo ko naman ang paggamit ng Window.alert. So, ano yung Window.alert? Ito yung nagpa-pop up sa screen. Okay? So, para mas maintindihan natin, simulan natin. So, click natin ang notepad. Lagay natin HTML. Lagyan natin title. Lagyan natin welcome. Close ang title. Body. Lagyan natin script type equals text JavaScript. Okay. Then, lagay natin Window.alert. Lagyan natin welcome to JavaScript. Okay. Then, close ang script. Close ang body. Close ang HTML. Okay, so subukan natin. File. Save as. Desktop. Hanapin natin yung JavaScript na folder. Ayun. Lagyan natin welcome.html. Okay, so save. Double click. Double click. Ayun. Nakalagay, welcome to JavaScript. So, ito yung pinaka-window.alert. Okay? So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod na tutorial.